guys, MG here. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-upgrade ng SSD at memory sa Asus FX 506 Li. At yung SSD na gagamitin natin guys is Samsung 970 Evo Plus NVMe. At yung storage niya guys is 1 terabyte. Oh my god. At itong SSD guys nagkakahalaga sa, kung hindi ako nagkakamali guys, nasa 11,000 po ito. At yung memory na gagamitin natin is Kingston DDR4 16GB 3200 MHz. So okay guys, simulan na natin guys. Una, lagyan natin ng ano guys, ng foam para hindi magasgas. Ayan. Baklasin muna natin yung bottom case. Ayan. Tanggalin muna natin yung mga screw para matanggal natin yung bottom case. Ayan. Tanggalin natin yung mga screw. Of my heart. Guys, hindi siya matanggal guys kasi parang may washer ito sa ilalim. So tanggalin natin yung bottom case gamit ang prying tool. Tanggal eh. Uy. Tanggal eh. May washer talaga siya guys. Hindi siya matanggal. Ito naman sa kabila. Yan. Dahan lang guys. Guys, kung ang inyong laptop is warranty pa, wag na wag ninyong bubuksan o mag-DIY na mag-upgrade. Kasi mabuboid yung warranty ninyo guys. Doon na kayo mag-DIY kapag tapos na ang warranty ng inyong laptop. Sayang din yun, 2 years din yun guys. God. Yun, di ba? So ito guys. Ito yung mainboard niya. So ito po yung mainboard niya. At yung slot ng M.2 SSD is dito. Dito ito guys. Ito yung tornilyo niya. Tapos yung sa isang memory is nandito. Ito, may takip na na itim. So, yun. So, ayan. Ikakabit na natin yung SSD. Uunahin natin yung SSD. So, guys, Samsung 1 terabyte.
napakalakas ito guys kasi yung read niya ay yung write niya is 3,500 megabyte per second at yung write niya naman is nasa 3,200, parang ganun. So ang bilis guys, maganda to gamitin guys. So guys, ito na yung guys, oh. Maganda, napakabilis. Ito yung 1 terabyte na yan. Ito yung nasa likod. NVMe. So, una tatanggalin muna natin yung tornilyo. Ba, tornilyo, screw. Oh my god. So ganyan guys. Yan. Ganyan natin ang tamang paglagay. Yan. Tapos pababa. Tapos yung tornilyo. Yan. Hindi na gumagalaw. Tapos, isusunod natin yung memory. Andito po yung madilim yan. Andito po yung slot ng ng pangalawang memory. So, ganun lang guys. So guys, yan. Ganyan. Tapos, press nyo po. Yan. So, yun guys. Ibabalik natin yung button case. At i-check natin kung na-detect na ba yung laptop yung memory at yung SSD na dinagdag natin. Mamaya na natin ibalik yung guys, yung mga screw niya. Okay, pindutin lang natin yung escape key para sa boot menu. Yan. Punta tayo sa BIOS. Enter setup. Up. Yan. Enter setup. So yun guys. Ito na yung total memory natin. Total of 20 gigabytes. Kasi yung RAM 1 is 4 gigabytes. Tapos yung dinagdag natin is 16 gigabytes. So total of 20 gigabytes. Tapos check din natin yung SSD. SSD yun. Ito guys. Ito Samsung. Yan. Ito guys, oh. Ito, Samsung 1 terabyte NVMe. So yun. Tapos na tayo sa pag-upgrade ng ng memory. At sa susunod na video ko guys, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo mag-install ng Windows 10. Okay. So, yun lang po. At kung ang video ito ay pakinabang sa inyo, huwag kalimutang mag-like. So, yun lang po. Peace out.